Hindi nakakalakad? Ay, sino masusunod sa yung dalawa? Ay, Siya po. Panay, pero na ito, ano siya? Stroke. May stroke. May, totally stroke. Nangat pa hindi. Yung paa mo, nagaganon. Kabila. Tagasan kayo. Arsina. Tayo nga, tingnan ko lang. Tupo. Tupo ulit. Tanda lang tayo. Tupo. Lakad. Sige. Wala kang balakang. Okay lang, madali na siya. Mabilis naman pala. Dahan-dahan lang. Nakamatulog ka ng So, babalik ka ba niya? 20 days. Hindi yan nakukuha ng isang gamutan. Wala ka nakita sa video ko na or mismo nakalakad ng gano'n. Diba lagi nyo narinig sa live ko? Yung pumunta yan dito, binasmasan ko lang, nakawit ko yan. Yung bumalik yan dito, pinag-steam ko lang yan, tapos sa kaya nakalakad. Saka ko siya binabalance eh. Kasi lahat ng stroke, ilang taon na yan? 8 na. 8 years? After 9 years. So, kita mo, ang mga ugat niyan, yung 5 kung gigisingin pa yan. Kailangan pag nagising yan, saka kababalik. So, kaya, yung lakad mo ngayon, mas maganda ang lakad mo mamaya. Pero hindi ko sinasabi na talagang napakabilis ng lakad mo. Kailangan mo pa rin demand system. Lagi niyo narinig sa live yun, di ba? Sinasabi ko yun, nakalive ako, hindi ko yung ginalaw. Binalancer ko lang yan. Tapos when nag-steam ko, pagbalik na saka kung binalancer, saka sila nakakalakang bayan. So, kasi lahat ng stroke sarado, tulog ang mga ugat. Barado yan. Kailangan mawala muna para magtika yan, tulog. Dapat yan nakalakad ka na ng matagal na panahon. Pero liban na kung merong nananakit sa'yo, may kasama yung stroke mo, may kasamang dasal. Kailangan matanggal mo na yun. Ay pag-steaming kita, by dasal yan, di ang gagana. Kailangan mawala mo na yung sakit mo sa spiritual bago ka pumunta sa steam. Pag pinag-steam kita mo yung sakit sa spiritual, effect. Siya nakakarang. Hindi ka pa rin makakalakad. Para wala rin nangyari, ganyan pa rin yung posisyon na lakad. Effect. Kailangan pabagahan siya para bumitaw. Yan. Doon mo malalaman na gumangang pa mo, pero hindi ka naman ganun hirap. Doon, sa mag-steam. Ganun ang technique ng mga stroke. Pero kung wala ka ng sanib, swerte mo. Dahil mag-steam ka pa rin, pero madali ka nang bumalik. Pero mas maganda yung sanibang ka na lang, kulangin ka na lang. Para mabilis. Wala na. Kung sa minto, di ba? Wala sakit? Okay. So, tayo, sakto sa bilang, di ba? Hila mata. Inom ng tubig. Painom mo yung tatay ng tubig. Abot mo sa kanya. Ano pinagkaiba? Ha? O, punasan mo muna yun. Walang sakit. Paano na mo? Sige, puna ron. 4 minutes. Punasan mo sa yung na natin mo. Bumili ko rin yun. Sige. Punasan po na. Wala na yun at makapagtrabaho ng tatay niya. Ayaw mo panahon ng oras. Pagbibiyay para po. Ilang oras pa, ilang taon ka na? 52. Malakas pa yan. 52 years old pa lang yan. 52. Oo. Kasi edad lang kita ko. Oo. Para magising ka. Anong pinagbago kaya? Gumawa pa lang ka mo. Parang nawala yung gano'n. Ano ba yung sinasabi mo kanina? Masakit ito? Yung kanina? Tsaka ito? Sisiw lang yan. Magpasalamat ka na kay Kristo. Okay. Strip. Yan. Baba ang kamay. Relax. Magmadong hangin. Hinga na yung sa peses. Kabila. Hinga pa. Okay. Sama na lahat. Hinga. Relax lang. Yan. Ganyan lang ha. Gagalaw. Huwag hindi. Steady lang. Yan. Hinga. Sige lang. Hinga. Yan ang paramdam.
Ha? Para lumawag yung Lumuwag na yung mga joint mo. hininga. Hininga mo. Mamaya may tip na akong isda. Isda yun, di ba? Pinibenta nyo? Kaya Oo. Makalimutan yung isda, ah. Joke lang. Kabila. Hinga, ulit. Tapa. O, balik mo sa dating posisyon. Huwag tayo yung po. Hinga, natulala. Hinga. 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 Then, isa pa, hinga ulit. Ano paramdam mo? Ano? Galaw mo leg mo. Ano? Wala na. Hindi, ganito. Yan. Alam mo na yan. Inggit lang yan. Sakit ng Pilipino yan. Inggit. Hinga. Ate, huwag mong gagawin. Yan, hinga. Sige, pasok. Kunin mo dito kamay mo. Hindi, kunin mo. Huwag mong gagawin. Yan. Pagsak mo na kata mo, natural lang. Hinga pa. Oh, tama na. Yun, tumunog na. Sige, last, tayo na to. Puno tenga. Pagdating sa bahay, palitan agad ng damit. May sakit yan sa damit mo, huwag mong ibibiyahe yan. Kakapit ulit yan sa katawan mo. Ibuhusan ng tubig to, ha? Hoy, tubig at saka lahat yan. Last. Hinga. Ano pinagay ba? Masakit pa, bato mo. Hindi na. Wala nang sakit ng batok. Salamat kay Kristo. Yung dito sa likuran mo. Masakit pa? Wala na. Wala na? Ano? Wala na. Lagyan siya na langis. Ayun, langis sa likuran. Habang dinadasang ng tubig. Oh, paalam ka na. Oh. Ito, paalam ka na kaya. Bye-bye. Salamat po. Ano yan? Dadasalan? Sige. Maraming salamat po. Thank you so much. God bless. Taga saan kayo? Santa Rita. Pampanga. Bye-bye. Ilang months mo parang sakit yan? 2 months? Oo. 2 months.